exalted King, the every moment die, the end die. O sacrament, O sacrament. All praise and all thanksgiving in every moment. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come. Your will be done. Be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. O sacrament most holy, O sacrament divine. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come. Your will be done, holy, O sacrament divine. Panginoon, sinasambat, pinupuri ka po namin at pinapasalamatan. Ipinagdarangal sa Santisimo Sakramento. Tingin mo ang aming mga panalangin, ang aming papuri, ang aming pasasalamat sa iyo. Kalugdan mo kami at patawarin sa aming mga kasalanan. At pagkalooban ng kasangganap na buhay dito sa mundo at sa langit. Lahat ng papuri at pagsamba ay sa iyo, O Panginoon, sa sakramento, sa banal na sakramento. Amen.
documentum nobocet depitui Rested fides supplementum sensum defectui genitori genitoque laustet jubilatio salus honor virtus coque sit et benedictio prosidenti ab troque comparsi laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo praestetis eis. Omni delectamentum sebentem. Oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili pascenus memoriam reliquisti tribi que samus itanos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari o redemptionis tui proctum in nobis iuditer sendiamus que bebes in regnas in saecula saeculorum. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be His most holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be Jesus Christ, and Blessed be the name of Jesus. blessed be the name of Jesus. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most sacred heart. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be Jesus, the Holy Sacrament, the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the Holy Spirit and God. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be the Virgin Mother of God. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be the Holy Immaculate Conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the glorious Assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be the Virgin Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be Saint Joseph, his spouse. Blessed be God and His angels and His saints. Blessed be God and angels and saints. O Sacrament. All praise and all thanksgiving be every
sweetly rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part. Hear then thy loving children's prayer, oh, heart of Jesus, hear. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. kapayapaan ng Panginoon ay sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin po. Mga kapatid, ialay natin ang misang ito bilang ating debosyon sa Sacred Heart, kabanal-banalan na puso, sagradong puso ni Hesus. Bilang pagpapasalamat ng ating mga apostolado ng panalangin para sa special intentions ni Linda de Leon at Kazutungo at Digna Kurahashi. Special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tangco, Karen Miranda Chan, Dayan Tambeltran, Kike Naira Bautista, Marites de la Cruz, Solande de la Cruz, Christian Carmela, Catrina Valido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Alito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat. Para po sa ating mga medical frontliners, para po sa kagalingan ni Carl Endosa, Norma Balatbat, Norma Cabrera, Sing Garcia, Sir Roy Songko. Special intentions po, Daisy Diaz at ni Nori Kabigting Kunanan, Chris Jerome Pelayo. At alalahanin natin ang ating mga kapatid na nahimlay, lalong-lalo na si Maurino, Reynaldo, George, Oscar, Prido, at Marieta, at Modesta. Panalangin din natin ang lubos na kagalingan ni Father Mark Manabat, Father Lino Mandap, at Sir Randy. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Sa araw na ito ay pinagdiriwang natin ang paggunita sa kapistahan ni Santa Teresita ng Niño Hesus, dalaga at pantas ng simbahan. Ama naming makapangyarihan, inalaan mo ang iyong paghahari sa mga nagpapakumbaba at mga bata. Gawin mong kami lakas loob na makatahak sa landas ni Santa Teresita ng Niño Hesus upang pakundangan sa kanyang pagdalangin, mahayag sa amin ang kadakilaan mo kailanman sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Baruch. Matuwid ang Panginoon naming Diyos, ngunit lipos sa kanyang kadustaan hanggang ngayon. Kaming mga taga-Huda, mga mamamayan ng Jerusalem, pati aming mga hari, mga pinuno, mga saserdote, mga propeta at mga ninuno, sapagkat nagkasala kami sa Panginoon naming Diyos. Nilabag namin ang kanyang mga utos. Hindi kami nakinig sa kanya. Hindi namin sinunod ang mga tuntuning ibinigay niya sa amin. Mula nang ang mga ninuno namin ay ilabas ng Panginoon sa Ehipto, patuloy kami ng pagtataksil sa kanya hanggang ngayon. Naging suwail kami.
Kaya ngayon ay naghihirap kami. Nagaganap sa amin ang sumpa na pinabala ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises nang ang mga ninuno namin ay ialis niya sa Ehipto at dalhin sa isang lupaing mayaman at masagana sa lahat ng bagay. Hindi namin pinakinggan ang mga salita ng Panginoon naming Diyos na sa pamamagitan ng mga propeta. Ang sinunod namin ay ang masamang hilig at panay kasamaan ng aming ginawa. Sumamba kami sa mga Diyos-Diyosan at gumawa kami ng kinasusuklaman ng Panginoon, ang salita ng Diyos. Salmong tugunan, dahil sa ngalan mo poon, iligtas mo kami ngayon. Dahil sa ngalan mo poon, iligtas mo kami ngayon. Panginoon Diyos, pinasok ng hentil ang lupang pangako, hayot iyong masdan. Winasak ang lungsod, ang banal mong templo ay nilapastangan ang mga katawan. Nang mga lingkod mo'y ginawang pagkain yung mga ibon, ang kanilang laman sa mga halimaw ay pinalamon. Tugon. Dahil sa ngalan ng poon, iligtas mo kami ngayon. Dugo ng bayan mo'y ibinubo nila sa buong palibot nitong Jerusalem. Animo ay tubig sa dami ng patay at walang naglilibing. Ang kalapit bansang dooy nakasaksi, hindi mapigilan niya pagtatawa. Lahat sa palibot ay humahalaklak sa gayong nakita. Iyang iyong galit sa amin, o poon, hanggang kailan ba kaya matatapos? Hindi na ba titigil ang pagkagalit mong sa amin tutupok? Tugon. Dahil sa ngalan mo poon, iligtas mo kami ngayon. Huwag mong parusahan kaming mga anak sa pagkakasala ng aming magulang. Ikaw ay mahabag sa mga lingkod mong pag-asay pumanaw. Tugon. Dahil sa ngalan mo poon, iligtas mo kami ngayon. Mahabag ka sana, kami ay tulungan, Panginoon Diyos na tagapagligtas. Dahil sa ngalan mo, kami nagkasalay, patawaring ganap, at ang pagpupuri sa iyo, ang madlay hindi maglilikat. Dahil Tugon. sa ngalan mo poon, iligtas mo kami ngayon. Niyo ang Panginoon. At sumainyo Ang rin. mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, O Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ni Hesus, "Kawawa ka, Corazin, kawawa ka, Betsaida, sapagkat kung sa Tiro at Sidon ginawa ang mga kababalaghang ginawa rito sa inyo, di sinsana'y malaon na silang nagkaramit ng sakot na upo sa abo upang ipakilalang sila'y nagsisisi. Sa araw ng paghuhukom, higit na mabigat ang kaparusahan ninyo kaysa sa kaparusahan ng mga taga-Tiro at taga-Sidon. At ikaw, Kaparnaum, ibig mong mataas hanggang sa langit, ibabagsak ka sa Hades. Ang nakikinig sa akin, nakikinig sa akin. Ang nakikinig sa inyo ay nakikinig sa akin. Ang nagtatakwil sa inyo ay nagtatakwil sa akin. Ang nagtatakwil sa akin ay nagtatakwil sa nagsugo sa akin." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Kung titignan natin ang mga pagbasa natin ngayon ay nakakatakot. Ito'y puro sumpaan. Ito'y puro pagtatakwil ng Panginoon sa Tiro, sa Corazin, sa Betsaida, sa mga tao, sa mga syudad na hindi nagsisisi sa kanilang mga kasalanan, sa mga tao, sa mga mamamayan na lugmok
sa kasalanan. Tanong, may dahilan ba ang Diyos para magalit? Kung Diyos ay maibigin, kung ang Diyos ay mapagmahal, may dahilan ba ang Diyos para magalit? Sinasabi ng ating mga pagbasa ang sagot. May dahilan ng Diyos para magalit. Ito ay kapag lagi at palagiang at lantaran nating sinusuway ang Panginoon. Sa unang pagbasa, anong sabi po ni Propeta Baruch? Ang aming Diyos, matuwid ang Diyos, mapagmahal ang Diyos. Ngunit lipos kami sa ng kadustahan hanggang ngayon. Kaming mga taga-Huda, mga mamamayan ng Jerusalem, pati mga hari, mga pinuno, mga saserdote, sama mo na, mga pari, mga propeta, mga ninuno, sapagkat kami nagkasala sa Diyos. Nilabag namin ang kanyang mga utos, hindi kami nakinig sa kanya, hindi namin sinunod ang mga tuntuning ibinibigay niya mula pa noon. May dahilan ba para magalit ang Diyos? Ang sagot ay nasa bawat isa sa atin. Ang sagot ay nasa bawat isa sa atin. Kung patuloy tayo sa ating katigasan ng puso, kung patuloy tayo sa kadustahan, kung patuloy tayo sa masamang pag-uugali, masamang gawain, may dahilan ng Diyos para siya'y magalit. May dahilan ng Diyos para bigyan tayo ng pagkakataong pagsisihan ang ating mga nakagawiang pagkakamali. Hilingin natin sa Diyos. Hilingin natin ang kanyang awa at biyaya na sa kabila ng ating mga pagkakasala at kahinaan, sana'y baguhin niya tayo. Lahat tayo. At ituwid sa kanyang landas. Baguhin niya tayo. Lahat tayo. At ilapit sa kanyang puso. Nang tayo'y maging kalugod-lugod sa Kanya. Amen. Isipat kunin
Panalangin kayo mga kapatid nating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa inyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa pagpaparangal kay Santa Teresita ng Niño Hesus, ikaw ay aming dinadakila at pakundangan sa kapakumbabaan niyang iyong ikinatuwa. Ang ginaganap naming paglilingkod ay kalugdan mo nawa sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Ama pasalamatan. naming makapangyarihan, tunay ang marapat ay kay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ikaw ay nagniningning sa piling ng mga banal na ikinararangal mo sa kanilang kabutihan. Ibinibigay mo silang huwaran namin araw-araw at katuwang sa pagsamba ng iyong kamahalan. Sa pamagitan ng anak mong si Jesucristo, kami naliligid ng mga banal na tao. Sila ay mga saksi na ang pananalig sa iyo ay magaganap namin sa ikararangal mo. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa inong walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, inabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ang hapunan, inawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan, ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tinaalay namin sa iyo, tinapay, nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo, mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at posesin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito at ng Tanang Kaparian, lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo. Kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak ng aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin
Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at yadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin na kamedya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at iliyaw sa lahat ng kapahamakan samantalang ang pinanabig ang dakilang araw, pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesus Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoon Hesus Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo ka ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Bigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan, pagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Mga kapatid, si Kristo ang Kordero ng Diyos, ang Diyos na mapagmahal sa atin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya, sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Hesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang narito ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Heart of Jesus, meek and mild, hear, O hear thy feeble child, when the tempest blows severe. Heart of Jesus, hear. Sweetly will rest on thy sacred heart, never
Radyo Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga madalubhasang naatasan at tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay na iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagdadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birheng. Amen. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin San mo Pedro kami. Calunsod, Ipanalangin mo San kami. Juan Pablo II, Ipanalangin mo Santa kami. Teresa ng Calcutta, Ipanalangin mo kami. Santo Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin San mo kami. Serapio, Ipanalangin mo San kami. Pedro Nolasco, Ipanalangin mo San kami. Jose, Ipanalangin aming mo kami. ina at patrona, Nuestra, Señora, Dela Merced. Ipanalangin mo kami. Santa Teresita ng Niño Jesus, Panalangin mo kami. manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pinagsaluhan naming banal na pakikinabang ay mag-alab nawa sa aming pag-ibig at namasidhing na ugnay kay Santa Teresita sa iyo at nagbunsod sa Kanya upang idalangin kaawaan mo ang lahat ng tao sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Bukas po ay unang Sabado, debosyon sa ating mahal na ina, Nuestra, Señora, Dela Merced. Ang misa natin po ay alas 6:30 ng umaga. Salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Ang Amen. misa natin ay ali na humayo kayo, taglay ang dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Magandang Diyos. umaga po sa inyong lahat. Maraming Magandang umaga rin po.